Dear Kuya JVR, narito na po ang part 6 tungkol sa aking matamis na karanasan sa piling ng amo kong Russian. News and Politics, Showbiz News, only here at JVR TV. Subscribe! Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat dyan guys. Worldwide, Needwide, Luzon, Visayas, Mindanao at syempre Russia at saka Ukraine. Welcome here at JVR TV. Nasa part 6 na nga tayo tungkol sa kwento sa buhay ni Dodong na isang fitness instructor sa bansang Bahrain. Pero kung bago ka palang napadpad sa aking channel, huwag mo naman sanang kalimutan na isubscribe ang JVR TV at ihit mo na ninyo ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Maraming salamat pala sa nagsubscribe at saka nakapanood sa ating video. At maya-maya, shout out natin ang mga masugid nating tagapakinig at tagapanood dito sa JVR TV. Nasa coffee shop nga kami noon kuya nang biglang may tumawag sa kanya. Nang aking napag-alaman, dumating pala yung bunso niyang kapatid na galing sa Australia at mabuti na lang nasa coffee shop kami. Pero sa panahong yon halata pang lasing ang aking boss pero hindi na gaanong halata dahil nakapag-coffee na kami dalawa at hihintayin lang daw namin na bababa ang kanyang kapatid mula sa taas. May nakikita akong parating na babae kuya, pero hindi ko alam na yun na pala ang kanyang kapatid. Sabi ng boss ko sa akin, ipakilala kita sa kanya Dodong pagbaba niya dito. Nung palapit na yung babae naglalakad kuya, doon ko napansin na kahawig niya. Pero nagulat ako kuya sa angkin din niya kagandahan. Maganda na nga itong bungos ko, pero maganda din itong kanyang kapatid. Pero alam mo naman, kuya, na humahanga lang ako sa kanilang dalawa bilang isang tauhan lang nila. Sa ugali na lang natin malalaman sa kanilang dalawa, Kuya JVR. Itong boss ko, kanina ko palang natuklasan ang kanyang ugali na medyo mabait naman. Dahil kanina lang kami nagkasama sa videoke. May malalim din pala siyang pinagdaanan na problema tungkol sa kanyang boyfriend noon na namatay sa gyera, Kuya JVR. Bignagbastan ko lang silang dalawa na nag-uusap sa kabilang lamisa. Lumipat ako ng upuan nung dumating yung kanyang kapatid para may privacy silang dalawa kung anuman ang kanilang pinag-usapan. Hanggang hindi na namin napansin ang oras. Kuya, mag-umaga na pala. Medyo nakaramdam na ako ng antok. Alam mo naman na nakainom din ako kanina at wala pang tulog. Sa hapon, papasok pa ako. Nahihiya naman ako na magpaalam sa boss ko sa mga oras na yun, Kuya JVR. Pinilit ko talagang sarili ko na hindi ako antukin. Dahil nga first time ko lang silang pakabanding. Bihira lang ang pagkakataon na ito Kuya JVR. At pagkatapos nga nilang dalawang mag-usap Kuya JVR, tinawag ako ng boss ko at pinakilala sa akin ang kanyang bunsong kapatid. Ngumiti naman siya sa akin at nagpagkamay. Sa tingin ko, mabait din itong kapatid niya. Tinanong pa nga niya ako kung wala na ba daw iba pang Pinoy na pwede ring ma-hire bilang fitness instructor Kuya JVR. Kaya ang sagot ko, sige po boss, maghanap ako. Gusto ko sanang magpaalam na umuwi na sa mga oras na yon Kuya JVR. Pero bago pa man ako nakapagsalita, nagsabi na kaagad ang aking boss na mag-breakfast daw muna at huwag daw muna akong uuwi Kuya JVR. To make the story short, kuya, makiat na nga kaming tatlo sa taas at sa elevator pa lang. Piniro ako ng bunsong kapatid niya na she's still single and available. Pero ang sumagot, kuya, ang boss ko. Single din yan si Dodong. Nang nakarating na kami sa 18th floor, kuya, nandoon na kami mismo sa kanyang unit ng aking boss. Namangha ako sa sobrang ganda ng kanyang tinitirahang kondo, kuya JVR. May malawak na sala at 3 kwarto. Sabi pa nga ng boss ko, pasinsya na daw ako dahil makalat. Pero wala naman akong nakitang kalat doon, kuya, at napakalinis nga. Isa sa mga napansin ko, kuya, napakatahimik nito. Habang ako ay nakaupo sa sofa ng kanilang sala at silang dalawa ay nasa kanilang kwarto, pero nagpaalam naman din sila sa akin na maghintay lang daw ako dito sa sala dahil magbihis lang daw muna yung kapatid niya kasi nga kararating lang din yon galing sa bansang Australia, at ang aking boss naman ay mag-shower daw muna siya para matanggal yung kanyang lasing. Pero napansin ko, kuya JVR, parang sila lang dalawa ang nakatira dito. 3 kwarto ang unit na ito. Yung dalawa ay okupado sa magkapatid, pero yung isang kwarto hindi ko alam kung sino ang nakatira dito. Moderno ang dating ng kanilang unit, kuya, at ang mga muebles nito ay inspired by Russian. Maya-maya pa nauna nang lumabas ang aking boss, kuya JVR, mula sa kanyang kwarto. Pasensya na daw ako, medyo natagalan siya dahil nag-shower pa siya upang patanggal ang kanyang lasing. At sinabi niya sa akin na dyan ka lang muna, Dudong, at magluto ako ng almusal natin. Yung mga oras na yun, kuya JVR, nakaramdam ako ng iya. Dahil nga, ang boss ko pa ang magluluto. Ang sagot niya man sa akin, ayos lang yan dahil dumating ngayong aking bunsong kapatid. Pag nandito yan, naglalambing talaga sa akin yan na ako ang magluluto ng pagkain namin. Mula pa yan noon, Dudong. Talagang gustong-gusto niya ako magluto sa pagkain namin. Naglalambing lang yung kapatid ko, Dudong, kaya dyan ka lang. Hinayaan ko na lang ninyong boss ko, kaya na magluto. Hindi ko na rin natanong bakit wala silang katulong. Nasa isip ko, ang yaman nila at kayang-kaya nilang kumuha ng kasambahay. Yan ang malaki pala isipan. Napabilis lang nakapagluto ang aking boss, kuya. Nakita ko na kaagad sa pagkainan na mayroong nakahandang omelette na may tinapay at saka may sausage. Pero napansin ko kumuha pa siya ng maraming pipino, kaya lumapit ako at tinulungan ko na siya magbalat. At doon na ako naglakas ng loob na magtanong sa kanya na ilan ba kayong nakatira dito, boss? At sino ba ang mga kasama niyo? Ang sagot naman sa akin, kuya JVR, sila lang daw ang dalawa ng kapatid niya ang nakatira dito. Minsan pag umalis yung kapatid niya, siya lang daw talaga mag-isa dito. Tinanong ko pa siya uli, bakit hindi kayo kukuha ng katulong o kasambahay, boss? Ang sagot naman niya sa akin, kuya, di na daw kailangan dahil mag-isa lang naman daw siya dito. Madalas sa labas na siya kumakain. At biniro ko siya, kuya, na pwede ba ako mag-apply bilang katulong? Tumawa lang siya, kuya JVR. Maya-maya pa, lumabas na rin ang bunso niya ang kapatid at may dalang pasulubong galing Australia na mga pagkain, at nilagay din niya ito sa pagkainan para pagsaluhan namin tatlo. Tapos ko na din nahiwa ang mga pipino, kaya sabi ng boss ko, habang kami nakaupo sa pagkainan, ganito lang daw sila tuwing darating ang kanyang kapatid dito. Talagang Dito lang sila sa bahay kumakain. Masaya daw sila ngayon na kumain dahil may kasama silang kaibigan. Nagulat ako kuya bago pa man kami kumain. Nagdasal mo na ang bus ko. Relihiyoso din pala sila kuya JVR. Christian Orthodox daw ang kanilang reliyon. Natuwa naman ako sa mga oras na yun kuya dahil nga Kristiyanos din pala sila. Habang kami kumakain kuya JVR, nabanggit nga ng boss ko kung bakit daw siya nalasing. Kinuwento niya doon sa kapatid niya dahil nag-videoke daw kaming dalawa at tuwang-tuwa siya sa mga kinakanta ko. Sinabi niya doon sa kapatid, magaling si Dodong kumanta. Tuwang-tuwa naman ako kuya, kaya sabi ng kapatid niya, ang daya niyo naman, bakit hindi niyo ako sinama? Kaya kailangan mamaya lalabas tayo muli. Tinanong ako ng boss ko, o ano Dodong, kaya mo pa ba? Sabi ko, boss, opo, syempre naman, kayo po pa. Pero paano yan boss? May pasok pa ako mamaya. At sabi naman ng boss ko, kaya huwag kang mag-alala Dodong, tatawagan ko yung isang kasama mo na siya muna ang hahalili sa'yo. Sa mga panahon na yun kuya, kampante na ako sa sarili ko dahil mababait pala ang boss ko at hindi sila matapobre sa mga tauhan nila kagaya ko kuya JVR. Kaya ganun pa man, hindi talaga ako nagpakita ng mga take advantage sa kanila dahil nga Pilipino tayo, parang maitaas din natin ang moral bilang OFW na Pilipino, lalo na dito sa bansang Bahrain, kuya JVR. Bigla ko na lang naisip kuya JVR na maswerte ako. Sa kabila ng pangibang bansa ko, nagkakaroon ako ng mabait na mga amo. Bihira lang mangyari ito sa kagaya kong OFW. Kaya di rin talaga ako na-take advantage. Yun na nga, inulit ko nga kuya JVR para maitaas ko yung moral ng ating mga kababayan bilang Pilipino. Sa mga oras na yun kuya JVR, mas lalo nila akong pinahanga at mas lalong tumaas ang respeto ko sa kanila bilang aking amo. At biglang napansin ng aking boss na medyo naghikap na ako. At antok na talaga ako sa mga oras na yun, kuya JVR. Kaya bukas ang pinto sa bakanting kwarto kuya at nakita ko nga ang aking amo na naghahanda ng unan. Ang kwarto palang ito ay bakante para sa kanilang mga bisita at dito rin natutulog ang kanyang mga magulang pag bumibisita sa Bahrain. Inaayos niya ito kuya. At maya-maya pa, nagulat na lang ako nang tinawag na ako ng aking boss na doon daw ako matutulog. At abangan ang Part 7 sa kwento ng buhay ni Dodong. At shoutout nga pala sa lahat ng mga Pilipinong OFW at mga Filipinong emigrant. Big love shoutout sa inyong lahat.